Tapos wala naman akong alam tungkol sa facts of the case. Honestly, up to now, hindi ko pa siya napapanood sa television. Puro text lang, puro information. Pero as a public official, nakakalungkot. That it has to happen. Ikalawa, nakakalungkot that it has to happen at this point in time. Ano, very early ng career ni Board Member Patrick De La Rosa sa Sangguniang Palalawigan. At the same time, he has been very cooperative. And lahat ng activities namin that his presence is needed, he is attending. Ikatlo, he has been an active member of the Sangguniang Palalawigan, which I believe he has shown a better performance than he was a counselor. No? And fourthly, bilang kasama natin, nakakalungkot. Dahil I can't imagine that it will happen to him. Both. I cannot imagine that the alleged crime can be committed by him. At I can't imagine na mangyayari ito sa isang public official at this point in time. However, on the other side of it, I want to give the benefit of the doubt to Board Member De La Rosa on the issue, kung ano man yung issue. I tried to talk to him twice and he promised me that he did not do it. As a matter of fact, iba ang dahilan bakit nagdumating ang pulis. According to him, sa isa namin kwentuhan noong unang araw na tinanong ko siya noong Saturday, siya mismo yung nag-request sa guard na tumawag ng pulis. At pagdating doon, may statement ang pulis na totoo na si Board Member Patrick De La Rosa ang nagpatawag. Ikatlo, it was according to him na may statement ng pulis na totoo yun. Ikatlo, according to him also, I'm just relaying what he told me. Yung araw na yon na nagkaroon ng crime, he was not arrested. Contrary sa mga lumalabas sa balita. Ang lumalabas kasi balita ay inaresto siya. According to him, sila ay pumunta sa presinto on his instance. Dahil nagkakagulo nga doon sa condominium unit, nagpatawag siya ng security personnel at ang sabi niya sa security personnel, tumawag kayo ng polis at paimbestigan ito. Ang sabi nga ni Bukal Patrick, kung totoo may ginawa akong kalukuhan at ako ay ng rape, eh ba't pa ako tatawag ng polis? Di sana umalis na lang ako at intayin ko na lang yung subpoena, according to him. Ika-apat, yung pagkakaposas daw, because I heard may nakaposas, according to him, napusasan siya kasi dinala yata siya sa fiskalya. And it's a standard operating procedure na pag ang isang detainee ay transfer, ay nakaposas. Pero pagbalik, wala na daw. Kasi wala naman, nung IT, nung araw ngayon, parang wala pa yata na i-file ng case against him agad. Nung oras na siya napusasan. Yun yung mga stories. Marami pa. Pero kanina tinawagan ko lang ulit. Kanina lang, mga 15 minutes ago. Kinumusta ko lang. Kasi ang concern ko lang bilang Vice Governor, una, whether he is treated fairly. Kasi, I am also going to protect the rights. Kung ano man yung ginawa ng krimen, kung meron man, pribado niya yun na buhay. Sagutin niya yun sa batas. Sagutin niya yun sa biktima, kung meron niya bang biktima. Ikalawa, kung meron siyang ginawang crime, eh hindi ko yung pakikialaman. Kasi yun, it's a private crime against a person. Pero, he remains a public official under my jurisdiction. And it is my responsibility to check whether he is treated well. Ibig sabihin ng well, hindi naman siya sinasaktan. Whether he is being accorded the same fairness na naibibigay sa mga detainees. At ikatlo, whether or not a Board Member De La Rosa has something to tell to the Sangguniang Palalawigan. Eh, sabi niya sa akin, Vice, kung ako eh may ginawang mali, aamin ko agad sa iyo. Kalawa, kung ako may ginawang mali, hindi ganito kalakas ang loob. Naipa-fight ko yung kaso. At ikatlo, pag uwi ko dyan, makatapos na maayos ito, I will deliver a privileged speech and explain. Yun ang sinabi niya sa akin. Bago ko binaba ang phone, tinanong ko siya ulit. Be honest to me. Did you do it? Ang sagot niya sa akin, hindi. So sabi ko, may God bless you. Ingat ka na lang dyan and make sure that justice is served
to both of you. To both of you. Yung issue na naririnig ko na siya ba doon ay matatanggal bilang bukal. It's medyo far-fetched pa. As of now, ah, kasi sabi ko nga sa'yo, may legal na proseso kung paano tatanggalin isang board member o isang public official. Automatic naman yan basta siya ay ma-proven guilty at maging final and executory yung kanyang sentence. If ever, automatic yung tanggal. Ikalawa, kung mayroong isang mamamayan na magko-complain administratively laban sa kanya, verified complaint, pwede rin siya ma-hear or kung mayroong isang board member na tatayo para siya ireklamo. However, it will take so long. At the end of the day, we cannot judge a person by virtue of what just came out from the television. Kasi, baka sa side ng sangguni yung panlalawigan, nakusahan siya, kasuhan siya, tanggal siya, tapos eventually mapapawalan sala. Parang contrary. Kaya ang the best, we will see kung ano yung developments in the coming days. Ulitin ko lang, nakakalungkot isipin. Samantala, hanggang sa kasulukuyan ay patuloy pa rin inaalam ang katotohanan sa likod ng mga pangyayari. Ikinalulungkot man ng mga Mindoreño ang balitang ito dahil na rin umano sa pagkakadamay ng pangalan ng nalawigan hinggil dito. Umaasa naman ng marami higit ang mga public officials na maabsuelto si Bukal Patrick de la Rosa sa kasong ito. At yan po ang kabuuan ng mga balitang nakala para sa araw na ito. Para po sa inyong comments o suggestions, mga balita at impormasyon na nais yung iparating sa aming programa, tumawag po lamang sa telepono bilang 043-288-4240. Ito po ang TVNet Newsline, katotohanan at serbisyo hatid sa mga Mindoreño. Ako po sa Iris Valiada, nag-iiwan sa inyo ng isang mapayapa at magandang gabi. Maraming pong salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay.